Ah, kanta ka? Bert, Oh, kanta ko Bert. Hey, yeah. bitar ko sa umiig ba sa nila ba? Ikaw pagkantahon? Koy pakantaon niya. Basta galibog ko sa kanang sulubunan ako kung blue ba or puti. Unsa man yung team nila day? Unsa man lang nasukan nila? Hindi mo ko sa ilang team good pero mas Unsa may sulti nila sa team nila day? ano sila nga mas maayo ko kung pula kay parang kung mati ko ba. Pero sinan ko itom adili ko eh. Eh, lain na ko ng itom eh. Kuan ba? Yahay kay no. Ayos ka Ayun eh. kidiri ayun. Bagay nila. Dapat makabalo ko dun sa lang story ba? No? Pero doon na magkailan niya. Ay, Nugi na. kinder or elementary pa? Kuan pa mi. Daycare pa mi. Daycare. Asa man nagkailan ng amigo mo day? Dito ra pod sa Bye-bye? kapit na katapang ba. Kasi katapang. Pas katapang ba dito ganda. Sa pantala na. Ano? Taga Batala ba na siya? Oo, taga-pantalan na siya. Tapang Since birth na siya dira. Naan kaming duha since birth mi na dira. since birth. Dra wag anak. Sa bye-bye. Dili sa hospital. Dili. Basta sa bye-bye gyud dili pud na sa kuan sa dalan. Bye-bye. So unsa man gyud? Ano ko tanan na ano ko tanan ba pero para na ako na pinaka from the heart dito ako makanta ang ikabata ko ba. Ako na siyang gusto sample ako na siya. Nakauna na. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging iniling. Pangako sa'yo na ikaw ay unahing ating Malata. na maitanggi ang tadhanap ko sa iyong pagmamahal at ang tanging kong kakalimang. Music video ni mo part? Gihimo naman ng music video ni mo. Salig na siya main kanta eh. Ano man ang good na part kay Na malipay kay man kuan mo na. Nigo nimo. di pa rin sa part Musig. at Mo na panahon na nga di man kasal. Tungod nimo, no? At ay. mag-walk out na tanan ba?